kisti sa mamandres! Ang pakialam mo, no pag nangapag na, madikan to pa pagpakialaman, uray din no lati pangpanganam. Pinagsungit ka ba? Ang baya? Adadalaw mo? Joke lang. Kita ko si Baka sa may kawayan. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Yan laki, gusto ko nagbiyahin. Apay. Kukuha na ito yun. Dakkel sa problema nating atawa. Ay! Aparta ka! Awan, bibuyaan ka lang. Happy ka, pag nakapag na ka. Ang pakialam mo, no pag nangapag na, madikan to pa pagpakialaman, uray din no lati pangpanganam. Magbaling ka magtugaw. Baka damdama, makabadag ka pa dyan kita. No awan tin na siya atin ngayon bagam, mabalay, numalis ka pala ito pala night. Concern na kamot kanyam. Haana ka concern kanyam. Pinagsungit ka ba? Ang baya? Adadalaw mo? Joke lang. Ket mo, ngati napkin mo ba? Hoy baak, joke lang. Kastoy lang ito nangyari kanya ako. Kisti sa bayo nga talaga, makapagigil kayo. Tao, malaki digtudin. Agring at dagitin mo. Nakita kitang ditala kay Andres. Sika ba kayo? Salamat isa-isa ma'am dita. Sika ba kayo? Ano ko makat katawa? Sika ba kayo? Ayo, kisti sa bam, nabanluga ko na. Hanak na kasta-kastaon. Kang kamu ikasta ba kayo? O, kisti sa bam, malpasa lang dito ya, kitam. Kumadi ka pa yung alpas ba kayo? Won, urayam nga malpasak, tamakitam. Kung makikita mo ba, hindi ka pa inalpas. Ay, talagang badbadripan na ka. Hindi mo tama ba kayo? Tumamati ulo mati, siguro itong tinuka.
sabam. Urag lemeng ka, masarakan kalakta. Agparakan lakay, habang madipay unay tungot ko kanyang. Oh, kisti sabam ha. Talagang pag-tripan na ka. Oh, kisti sabam Andres! Nih, yung kunyang aja. Hoy kunyang, saan ka pupunta? Halika dito, mainit dyan! Punin, naguyong mo tiro pa lang. Halika naman dito, mabuo ka. Nakita ko si Baka sa may kawayan. Bakit bukas ng balgon yan? Awon saw-saw, timpang adagos, inyan. Diyak mo kayo naiyaban sulam. Ay, kung sakit. Naku, wakit timan! Go back. Ay agim ni City pa mo. Huwag mong hayaang agpaak ka mo. Beep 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 beep.